Guys, muna kami. Alas 4 ng madaling araw. So, ayan yung kinakain namin. Pati si Elena. Wala na, ubos na sa akin. Yan, laki-laki pa yan. Saan na sa'yo? Yan si Elena. Yan, kain na kami. Wala pa din akong supply. Ang liwanag ng mukha natin, parang mukha talaga. Akala ko hindi mukha natin. Mukha din natin. Yan. Yan. Pizza. Alam. Dalawang chai ko. Hindi yan na ubas kahapon. Ang isa. Ilan? Ubusin mo yan, Ilan.